So today's episode mga idolo ay nandito ako sa Bulacan. Kukuha ako ng tate feeds dito sa warehouse nila dito sa may Kalumpit mga idolo. At dahil iuwi ko tong L300 sa Ilocos ay mayroon naman tayong nakuhang umorder ng tate feeds sa atin mga idolo. At sa huling mga videos nito ay makikita ninyo yung setup ng funds nila doon sa Sinait mga idolo. So maganda yung setup. So yun, at hindi ako dumaan sa expressway, nag-access road ako via MacArthur Highway ako dumaan mga idolo para kasi hindi ko rin muna pakikiramdaman ko yung sakyan kasi matagal kong hindi nahawakan tong L300 mga idolo. So ayan, pabalik na tayo ng Ilocos. Yun. Circular pad. Yan ang mga idolo. 1,000 isa. Oo. Ang karga. Oo. Ano to? Puro hito? Ito. Lapyat, puro lapyat. Tingnan natin yung ibang setup nila mga idolo. Yeah. Set. Yun, hito. Ay, tilapia to boss? Ayun, tilapia mga idolo. Set up. Concrete tank. Ayun, dami doon pa Hindi tayo pwede makapasok dyan sa loob. Dito. Doon natin sa loob. Dito pala boss. Ito tayo dun sa Doon natin, yung setup nila. Dito tayo sa Itang loob lakad dito sa ibabaw. Hey. Anong karga nito boss? Tilapia. Tilapia to. Hindi mo pala subukan yung tilapia na kulay orange? Ba? Meron sa Yung tilapia na yung malalaki na. Ay, ito. Ilang buwan na to boss? 4 na yan. 4 na buwan na to. Yan lalaki na rin. So dito boss, anong tilapia rin to? Ayun, nagpre-prepare sila doon laki. Tapos parang naano ko palang yung tubig na at 28 siguro
Lalagyan ko yun ng ano, yung malaki na yun. Ah, hindi ka nagtitinda ng asola, boss? Bili nga ako. Ha? Yan. Bili nga rin ako. Wala akong makuha na. Naubusan ako asola eh. Kaso, mamamatay yung iba eh. Urete lang, ure basit lang nukan. Ito pala ako makakabili ng asola. Naubusan na. Dito ang ganda ng ano, concrete tank nila. Nila bossing. So yan yung circular. Tignan ko lang doon. Circular tank. So maganda yung ano, visit natin dito ay tinda tayo ng feeds. Nakita natin yung setup nila dito. Ito maganda to mga bossing oh. Ito yung ano, circular pond. Yan, tilapia. Tilapia. Tapos dito hito daw to mga idolo. Dito. Ito maganda rin tong ganito, circular pond. Lalo pag concrete. So yan, ang ganda oh. Mga idolo. Yun. Nakakita tayo ng magandang ano, magandang setup. So dito sa Sinait to. Yun. Ganda. Nagdaan daw yung... Ito lang niya. Kaya nga... Ito yung ano, anong alagaan nyo dito, boss? Ito, Hito. sa 28, mga 12,000 nilalagay ko dyan. Ha? Saan kayo kumukuha? Sa Pangasinan. Ha, Pangasinan. Magkano ano, per inch? 80. 80 centavos? Oo. Oh, ganda na ah. Ayos to, luwang. Ilang ilalagay mo dito? 12,000, oh. Ayos lang to. Kasi magsosorting ka pa naman eh, ano? 12,000, no? Anong ano nito? Parang ano to eh. 10 by 6. Yung sa akin kasi 3 by 7 eh. Dalawang 3 by 7. Yan naman. Hindi. Pag nag-umpisa ako, kinakargahan ko ng 6,000. Kasi yaano mo na. Magsosort naman yun. Mabawas-bawasan. Ito, maghukay ka dito para yung sa hindi sayang tubig. Pero maganda yung setup mo, boss. Tagal ka na siguro naghihito. Ano pangalan, boss? Swelo. Ay, taka dito ka talaga. O iba, saan? Nagabi ko lang ko. Ah, Bicol. Doon ka ano nun. Gaganito. Saan yung drain nito? Sa gitna? Doon. Ay, doon. Sa gitna. Ay, sa gitna yung... Ayun o. yan. May... Oh, yung overflow lang yun. Yan yung overflow na. Ito, overflow. Tapos yung ano, sa gitna. Sa gitna yung tray. May ano yan? May klibi ang pakanyan. Pababa. Oo. Ganda ng ano, setup. Oh. 6 by 10. Yan. Maganda yung ano. Visit natin dito. Actually yung ano, yung feeds, panggamit ko lang talaga yun, boss. Kinukuha ko lang. Oo. Eh, Ay, akala ko yung ano, nagdi-dealer down. dito sa ano, sa Ilocos. Kasi hindi ko nga wala akong makita nung tinigil ko kasi yung tate, boss, ano eh, nabansot yung ano ko, yung alaga ko. Oh? Nabansot, hindi ayaw kumain ng ano, ng feeds. Ayan. Bili tayo ng ano dito, ng asola nila, boss. Kahit konti lang. Ayan.